Hi, good morning guys! Well, today I'm going to show you kung paano ako magluto ng aming paboritong baked pasta. Ang mga ingredients na ginagamit ko sa pagluluto ng baked pasta ay, of course, ang spiral pasta, and then nilalagyan ko siya ng chicken powder para naman maging malinamnam. And then, gumagamit ako ng Dolmeo na garlic vegetable pasta sauce, garlic powder, of course, yung black peppercorn, and then beef mince, tomato, and onions. Now, maaring isipin nyo na bakit gagamit pa ako ng fresh na tomatoes kung meron naman akong pasta sauce. Now, the reason being, para maging mas malinamnam siya. And then, ang sekreto ko para hindi siya masyadong maasim, nilalagyan ko siya ng at least 1 tablespoon ng, 1 teaspoon ng sugar para hindi naman siya masyadong maging maasim. Well, anyway, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya niluluto. Okay, now, lalagay natin yung ating pepper and then teaspoon ng ating chicken powder at saka yung garlic powder. So, paglalagay nun, tatansyahin lang natin. So, and then titikman nyo para alam nyo kung okay na yung lasa niya. Yan. Lulutuin natin itong beef. So, madali na siyang maluto. So, medyo meron siyang mga, kung mapupunan nyo, para may mga tubig-tubig siya. So, okay lang yan para madali siyang maluto. And then, pag naluto na to, ilalagay natin ang ating pasta sauce. So, medyo pa si-simmer lang natin siya ng konti pa. And then, yun, maya-maya pwede natin ilagay ang ating pasta sauce. Ayan. Okay, now, nailagay ko na yung ating pasta sauce, and then depende sa panlasa nyo, pero ako, dinagdagan ko pa ng chicken powder para maging malasa, kasi medyo matabang pa siya. And then, dinagdagan ko din ng cracked peppers. Now, ang teknik ko sa pagluluto ng aking pasta sauce, bali, hindi ko na siya tatakpan. Bali, mahina na lang yung, ng apoy ng aking kalan. And then, pag medyo, na siya, yung medyo, luto-luto na siya, bali, dadagdagan ko siya ng grated cheese mismo para mas medyo lumasa siya. And then, pagka naluto na yung pasta sauce natin, tsaka naman ako magpapakulo ng yung aking pasta, yung spiral pasta ko, pakukuluin ko siya ng al dente lang siya. And then, medyo kumukulo-kulo siya. Pero, pag nagluluto kasi ako, medyo tinatagalan ko. Kahit na kumukulo na siya, medyo, inaano ko lang siya. Parang zimmer-zimmer lang. Yan. Ganyan ako magluto ng aking pasta sauce. Ayan. So, medyo maghihintay tayo ng probably another 15 minutes for this. And then, i-ready na natin siya. Ayan, medyo luto na ang aking pasta sauce. Okay, after na maluto ko na yung pasta sauce at yung aking spiral na pasta, ay ilalagay ko na siya sa baking dish. And then lalagyan ko siya ng grated cheese. At pagkatapos nun, ay i-bake ko na siya for probably 20 minutes. Yan, naluto na ang aking baked pasta.
Thank you sa inyong panunood. Bye!